Si Brad Marietes may bagong style. Hindi lang basta-basta siya'y magaling mag-analyze. Lahat ng chismis bago siya mag-decide. Gagamit ng data para suna accurate ang vibe. Kahit saan magpunta, laging may hawak na papel. Notebook at laptop gagamit niya para maging rebel. Brad Marietes, hindi lang nakikinig. Nagre-research, nag-i-investigate. Brad Marietes, sa mundo ng chismis siya'y nag-elevate. Kapag may narinig na bagong balita, hindi agad naniniwala, siya'y nagsusuri muna. May hypothesis at eksperimento pa, ganyan si Brad Marietes. Laging may ebidensya, lahat ng detalye kanyang pinupino. Kahit ang mga bulong sinasaliksik ng gusto. Brad Marietes, hindi lang nakikinig. Nagre-research, nag-i-investigate. Brad Marietes, sa mundo ng chismis siya'y nag-elevate. Siya'y may notebook, punong-puno ng notes. Lahat ng detalye laging may quotes. Sa mag-tismi ang kanyang sentada. Sa chismis at katotohanan siya'y nakikipaglaban. Minsan may mga usap-usapan sa kanto. Si Brad Marietes, laging may ebidensya sa kanyang puso. Mga istorya'y kanyang tinatanggap, ngunit hindi basta-basta lahat ay pinapakinabang na lahat. Sa bawat bagong chika, may analysis pa. Nais na malaman ano ba ang tunay na kwento talaga. Brad Marietes, hindi lang nakikinig. Nagre-research, nag-i-investigate. Brad Marietes, sa mundo ng chismis siya'y nag-elevate. May proseso at tanong sa bawat habang. Hindi siya nagmamamadali, lahat ay pinag-aaral ng mabuti. Ngunit kahit dramatic siya'y masaya sa kanyang sariling paraan. Lahat ay kanyang nagdadama. Sa social media, siya'y trending din. Lahat ng chismis, siya'y laging pasok sa ring. Laging handang sumagot sa kahit anong tanong. Si Brad Marietes, tunay na lamat sa mundo ng usapang gulong. Hindi lang sa chismis, pati sa buhay siya'y laging handa. Pragmatic sa kanyang galaw. Brad Marietes, hindi lang nakikinig. Nagre-research, nag-i-investigate. Brad Marietes, sa mundo ng chismis siya'y nag-elevate. Si Brad Marietes, isang bagong level. Sa mundo ng chismis siya'y nag-rebel. Laging may tanong, laging may sagot. Sa scientific method siya'y laging may bot. Si Marietes dati, chismosa lang. Walang pruweba, kwento lang ang laman. Mahilig sa balita, pero walang basihan. Laging may sabi-sabi, pero kulang sa katibayan. Si Brad Marietes ang ehemplo sa tamang proseso. Siya'y laging panalo. Lahat ng impormasyon kanyang hinuhubog. Scientific method, siya'y di matitimat. Kaya't sa bawat usapan siya ang namumuna. Hindi na chismis lang, kundi may sustansya. Brad Marietes, hindi lang nakikinig. Nagre-research, nag-i-investigate. Brad Marietes, sa mundo ng chismis siya'y nag-elevate. Si Brad Marietes, tunay na reyna. Sa mundo ng balita siyang dakila. Hindi na ito basta-basta. Ito na ang Brad Marietes sa mundo ng chika. What's up, bitches? Eto na. Eto na. May update na tayo. May update na tayo kay Tantoco. Si Kong Jenny yata nag-send sa akin. Si Kong Jenny. Tapos nakita ko, rin ni Teacher Mark. So ito, simulan natin ha. Let's go. It made me shed tears. Nena, Tantoco calls for compassion, tells Amy Marcos First Lady had no role in San Paulo's death. Okay. Bilyonaryo Nena Vargas Tantoco has publicly appealed for compassion and truth following the death of her son, Paolo Paui V. Tantoco, in a Beverly Hills hotel earlier this year, urging the public not to politicize the tragedy or target those uninvolved. In a deeply personal statement posted on Bilyonaryo's social media 4 days ago, the Rustan's retail empire matriarch said Paolo died on March 9, Manila time,
while accompanying his wife Dina, who serves as the social secretary to First Lady Lisa Marcos on a work trip to California. He died in the hotel room where he and his wife were staying. Okay? The First Lady was not involved in any way with our son's death, wrote Tantoco. Tantoco acknowledged that her son had used cocaine as confirmed by the autopsy, but clarified, yes, our son used cocaine and did not come from the First Lady nor was she involved. Ano sabi ko? The only way na magkakaroon ng foul play, ano naman yung sinabi kong incident, accident, right? If this is the first time ni Paolo Tantoco. Because if not, ang kaya mo lang talagang i-infer doon inductively, medyo weak pa, magka-jamming lang sila. That's it. No crime, no nothing. That's it. That's why I said, good news and bad news. Bad news is, this case is over. Did I not say that? Oh, yeah. I said that. Tsaka not only that, I predicted this. Sa hypothesis ko, sabi ko, hindi pa nagkasalita yung pamilya ni Tantoco. Here it is. Falsification, right? That's how you do it in science. Scientific method, hindi psychology. Scientific method sinasabi ko. This is how you do it. Sabi ko sa iyo, miski investigation uses scientific method. Okay? But it's not science in the real sense. Okay? It's not. I predicted this. Why? Kasi dito lang ma-falsify yung hypothesis. Kumbaga, you can actually derive a theoretical falsification of your own hypothesis na may puprove kang right or wrong. Right? Ito. Sabi ko, huwag na kasi i-drag yung name ng iba. Hindi pa nagkasalita yung pamilya ni Tantoco. Right? Kung falsely kung kailan to? 8 days ago, yung accusation, yung chismis, dapat labas na lang hotel video para malaman sino labas-pasok. Hindi mo na-gets, just 360. What? Sabihin na natin na andoon nga. Andun nga, the First Lady. Ano kaya mo i-drive doon? Magka-jamming lang, that's it. So ano nakuha mo? Nothing. That's the point. Kaya nga sabi ko, this is the good news and this is the bad news. Hindi ko alam, parang for some reason, ang tingin mo dun sa CCTV kapag may video is some kind of magic bean or the most important evidence that will implicate. No, it's not. That's not how it works, dude. No motive. Correct. Confirmation bias yung nakuha. That's it. That's all you can derive it from. Derive from it. Magka-jamming? Sure. Pero again, kung matagal lang ginagawa ni Paolo Tantoco yon, then, your point is, nothing. Smoking gun na ata tingin sa video. No. Hindi ko alam, parang magic bean ba yung tingin nyo sa video? Ganun ba? Hypothetical deductive method ni Caio reminds me of Inspector Sino yan? Sino si Inspector? Sino yan? Si Lungi. si Inspector Lungi. So, accidental overdose pa din, no? I said this, right? And then I can theoretically falsify it kahit wala pa. Pero, that kind of falsification, theoretical falsification, that actually predicts the future. Which is, ito na yung nangyari, nagsalita na yung pamilya.
Okay. At nagsalita na yung pamilya ni Tantoco na wag niyong idama yung anak ko dyan sa mga pampolitika niyong issue. Predicted. Oh. Saan mo yun? Pampolitikang issue. Compassion. Saan ba yun? May nabasa ako dito eh. Half-truths. May nakalagay dito na ano eh. Tungkol sa politics. Ano ba yan? Ito. Public not to politicize. Predicted. Right? O dyan. Sa mga pampolitika nyong issue. Correct. Di ba? Okay, nananahimik na yung anak ko. Please lang, wag nyo nang idamay ang anak ko, kapatid ko, asawa ko, blah blah blah, right? Pero walang ganon. So sabi ko, mataas ang chance. See? Kaya yun ang falsification talaga. Kailangan yung falsification na yun. Kaya pinormulate ko yung theoretical falsification na yon kasi that will actually prove otherwise. Why? Bakit? Ano ba ibig sabihin nun? Ang implication kasi nun, kapag nagsalita yung kapamilya ni Paolo Tantoco, wala naghahabol ng justice. Kung wala naghahabol ng justice, there's no crime. Get it? Why? Because that kind of statement can be used against them. Tahimik sila because they want justice. That's the assumption. But since yung nanay ni Paolo Tantoco broke her silence, then it means they are not actually pursuing justice. If they're not pursuing justice, then mataas ang chance na there's no crime. Nostra kayo ka talaga. Napaka-adorable talaga na pas kayo. They just want to move on. I know. That actually falsify yung crime na gusto nilang i-impose at bakit na-detain daw si FL, right? Ang kaya mo lang ma-derive na pinaka-highest sa involvement ni FL is kasama siya sa delegation dahil asawa ni Dina, right? Or and magka-jamming. That's it. Pero you don't have evidence na magka-jamming. Okay, yun na lang yung chismis doon. Yun na lang matitirang chismis doon. But does that have value? I guess it has value in the sense na making the argument na pamilya ng bangag. Right? That's it. That's an inductive proof, a weak one. Kung may foul play dyan, kasi sana nagpa-interview na ngayon sa SMNI, a weak one. That's a weak inference. But that's it. That's it. Yun yung meron ka. Guilt by association? I don't think so. Actually, mali din si Fiscal EJ dyan eh. Is that actually guilt by association eh. Didibang ko nga rin pala si Fiscal EJ doon, gagamit-gamit ka. Pero okay lang yun, gumagamit ka ng fallacy. Pero mali yung paggamit mo kasi ikaw rin magdidibang sa sarili mo. Hindi mo yata naintindihan yung main argument. Na the only reason, the only way na maging guilt by association if the Tantoco is the main and then na-associate si FL, yun yung guilt by association. Okay? Pero kung ang root is actually sinasabi na, okay, the root cause is hypothesis, bangag family, then actually, yung kasama niya is same nung coke din, then
hindi siya guilt by association. Mali. Mali. Planted po ba, brother? Ano daw? Ano planted? Yung sa'yo? Ah? Chance. Mataas ang chance kasi dalawa lang yan eh. Kapag ka nagsalita sila at pinagtanggol nila si FL, that will actually be used against them in the court of law. Okay, that's the logical consequence of it, right? Pero pag hindi naman sila nagsalita, lalo lang lalawak yung chismis about kay FL, right? Siguro narinig nila yung yung payo ko, right? Kasi habang di sila nagsasalita, lalong lumalawak yung chismis about FL. So, kailangan nila magsalita. Kung hindi naman sila naghabol ng justice or hindi naman siya like crime, they're gonna have to do that kasi lalong lumalawak lang. Or magsalita sila, ibig sabihin, binibigyan natin ng weight yung idea na okay, there's no involvement of FL there. There's no crime. Gets? Kung wala si FL sa crime scene, sino ka-jamming ni Paolo sa room? Does it matter? Ano ba naman mga question? Naalala ko tuloy yung anak ko kanina eh. Naglinis siya ng sugat. Nasa CR ako, kumakatok ha. Tingnan nyo ha, parang ganito yung mga tanong nyo eh. Sa CR ako, kumakatok yung anak ko, yung inoperahan, kumakatok. Daddy, may sabon ba dyan? What a stupid question! Sabi ko, malamang nasa CR ako, di may sabon. Dililinisin niya yung sugat niya. O sabihin mo, paabot! Hindi yung tanong mo, stupid question. Daddy, may sabon ba dyan? Nasa CR ako eh, di malamang may sabon. Dude. Ganun yung mga tanong nyo. Para kayong mga bata. Tapos, yung pangalawang sinabi ko, doon sa mga taong nagdi-deny na nasa Pilipinas na CFL, you have to accept it. Bakit? Kasi kung hindi nyo i-accept yun, kapag nadibang kayo dito sa isang bagay na ito, yung the rest ng claims nyo, wala nang kwenta. Mga pang to serving yung coke, kaya na OD, tinirang mag-isa. Si Presidente hindi naman talaga nagkasalita yun. Machiavellian ata siya by extension. Bakit? Kasi nga, pinagpipilitan yung wala sa Pilipinas si FL. Sige, tuloy. So, kapag yung evidence pinag-present siya sa susin omnibus, right? So, kapag yung evidence pinag-present siya sa harapan nyo na nandyan na talaga, just accept it. Katulad niyan, yung statement ng nanay, andyan na sa harapan nyo. Ibabangga mo yan. Kailangan mo ibangga yung hypothesis mo and the prediction dun sa evidence na makikita mo in the future. Which is, ang nakita natin future, dalawa lang yan. Either remain silent yung kasi they're pursuing justice, or they will break their silence para hindi lumawak yung chismis. Pero they're actually waving yung sa justice side. Kasi kung ano may sabihin nila na ipagtatanggol nila sa FL, then it means hindi sila nagpo-pursue ng justice. Kung hindi sila nagpo-pursue ng justice, then there's no crime. And kanino ba ang pinaka potent na statement? Kasi pangalawa lang yung sa asawa. Ang unang-una na pinaka-importanting statement is galing sa nanay. Bakit? Kasi statistically, magkalaban yung nanay at yung asawa. Kasi dalawa yung queen sa di ba? Ngayon, maaaring yung asawa, kasi di ba sa investigation, ang unang-unang tinitingnan sa larin is yung asawa, right? So ngayon, this is very good. Nagkaroon tayo ng statement na galing mismo
sa nanay. That's the most potent statement you can have sa case na to. Ang statement nung nanay. And then yung nanay, tinanggal sa equation si FL. That's it. Wala nang buhay ngayon yung chismis. Salamat sa iyo, Che. To good health. Sante, parang good health. Nag-wine ka ngayon? Parang good health, Matche. Yun nga yung sinasabi ko, right? So, kung iisipin, medyo may liwanag na. Yung mabuti, kung isipin nyo na mabuti, yung dalawang options natin, wala na. Kumbaga, ito, yung alternative na explanation kung ba't di silang kasalita because they want justice. Oh, see? Sinabi ko rin yan. Oh. Simula pa. Dinidus ko na yan. From my hypothesis, dinidus ko yung implication from that hypothesis kung ano mangyayari next. Kasi yun lang inaabangan natin. Pero kapag nagsalita, it will falsify the first hypothesis na it's a crime na involvement si FL. Okay? So saan ka mapupunta ngayon? Walang involvement si FL, pero what you can derive from it, inductively, the weakest inference you can make is jamming. That's it. Medyo may liwanag. Yung statement ng nanay niya na yung defeater, yan na mismo. Yan na mismo yung defeater sa lahat. They cannot get that kung mag-asalita sila kagad, right? They cannot get that. Ibig sabihin, there's nothing to get. Right? Yung nanay wala doon sa pinangyarihan, yung asawa andoon. Hindi ko gets yung point mo. So, ibig sabihin, hindi alam ng nanay? Kung may krimen man nangyari? So, hindi alamin ng nanay? Ano ba naman yung mga ano nyo? Alam nyo, yan yung problema eh. Yan yung mga problema sa mga tao na hindi logically trained. Okay? Hindi ko alam kung ano yung gusto mong i-point out na wala dun yung nanay. Ano ngayon, wala ka rin naman dun. Wala rin yung presidente dun. Wala rin yung mga polis doon. Wala rin naman tayo doon. So, anong point mo? Ito yung problema. You're so in love with your own hypothesis na you're not gonna accept na it's wrong. Just accept it. It's just freaking wrong. That's it. Why are you so in love with your hypothesis? Kung truth seeker ka, kung nandun ka sa sabi ko nga, 'di ba? Pragmatism, truth is the end goal of inquiry. Right? Ayan na nga, nasa harapan mo na. Ano pa? Yan yung mga problema dahil yung method 1 ang method of tenacity. You are so in love with your hypothesis, you cannot let it go. If you stick with logic, kapag nag-stick ka sa logic, maintindihan mo, ayoko niyan yan. Wala nga ni isang witness. Nai-gets nyo yung point, right? Sana naman gets nyo yun. So, ngayon, yung mga tao na nagpipilit na wala si FL dito sa Pilipinas, mga debunk na yung mga yon, wala nang credibility yun. Nag-present na yung evidence sa harapan nyo eh. Okay? Kaya yun nga yung point ng falsification eh. See, yun yung problema. Kasi kailangan mong i-derive from your hypothesis at mag-create ka ng prediction. Pag nag-create ka ng prediction, that can either be right, true or false. Okay? Kaya siya risky. Kasi your whole hypothesis will just, break down because of that prediction. Napaghahalo ata nila yung abductive and deductive. Parang na hindi maintindihan ni Kainaro. Bobo eh. Ano gagawin natin? Kami yung pragmatists, scientific method yun. Nag-gets nyo? Scientific method yun. Eto nga, may evidence na tumapat. Okay? Bumangga eh. So ngayon, doon sa belief mo, this is a wake-up call. The first family should check their circle extending to
One, junket rehabits campaign period na palang may issue na drugs sa kanila, tapos may ganito, aware sila or not, must na. O, yung hypothesis mo na wala sa Pilipinas si FL, eto na yung ebidensya. Nandito nga sa Pilipinas. So, dapat mong tama, pero ano yung lesson dito? You cannot go wrong if you rely on logic. Okay? Because you test your hypothesis on deductive method. Kaya nga, hypothetico-deductive, di ba? Yung hypothesis mo is kung saan galing yan, it doesn't matter. Okay? Meron lang mga taong mas okay gumawa ng hypothesis kaysa sa hindi. Iba hindi. Mas ang layo ng, layo ng killing, right? Pero, ang importante dito, you can rely on logic. You cannot go wrong. Why? Because you can actually derive from your hypothesis kung ano yung hinahanap mong evidence. Once you hit that evidence, that actually falsifies your hypothesis kasi ang hinahanap mo magka-falsify doon sa hypothesis mo. Lumabas ngayon yung statement ng nanay. Wala nang natitira. The only thing we can derive from it, mga tropa na magtropa sila na gumagamit ng pulveron, gano'n. Hanggang doon lang. That's it. So, falsification pa din nagkakatalo. Correct. Define na yung hypothesis mo. Okay? So, hindi siya primary suspect. Exactly. Sabi ko, hindi siya primary suspect. Tapos, sinuportahan pa ng statement ng nanay. Bakit? Okay, ang idea ng detained, nung unang-una ko sabi ko, well, hindi naman ibig sabihin na nung kinausap ka o interview ka is detained ka na, right? So, siguro, sinabi lang na standard questioning, right? That's my first hypothesis, simula pa lang, di ba? Standard questioning, kasi kasama siya sa di ba? Tsaka this is a very important person, tapos nandiyan ka, very important person din. So, it makes sense. Pero ang gusto kasing lutuin ng kabilang side is involved siya sa crime. Right? Kaya siya na-detain. Bakit kayo di-detain kung hindi ka involved sa crime, right? Yun yung gusto nilang lutuin. Which is now falsified all the way. Siguro, ang possible lang na explanation is ganda ng t-shirt mo, coach, ah. Oh, ano yan? Ano ba yan? So, ay, taka nga pala. Alive ako eh. Urig kasi. Ba yan? So, actually revise your hypothesis now. Anyway, so ito na nga. So, may evidence sa harapan mo. All you have to do is just to accept that. You can actually revise your hypothesis now and PM ka sa FB page ni Kayo, mag-effort, madamong ligaw, kusa ka ng emotional mo. Huwag ka sentiment. Ba't nag-ano ka na bakit eh? Anyway, tsaka yung good news tsaka bad news. Ano ibig sabihin nito? May good news tsaka bad news. Ngayon, we can definitely link that the substance used was cocaine. That is actually coherent sa mga chismis. Sa ibang pero that's it. That's all you can get. That's the only good news there. Ganyan naman. Punta na tayo sa ebidensya. Evidence. Hollywood. Nagkasa rin good news, bad news. In it for me. Para pakita ko lang sa inyo na sinabi ko na to. Overdose, incidental, yung paktay na incidental. My God. Yung dalawa kasi. Okay? Self-unalive or may foul play. So, tama naman accidental drug overdose. Halimbawa, high na high ka. Tapos, pare, gusto ko pare. Yun yung accidental drug overdose. Okay? Kapag incidental kasi, may dalawang branch yan. Self-unaliving or foul play. Kaya accident. Pero lahat ng accident
ay incident. Joke lang, joke lang, joke lang. Curse. Accident. Purse. From tooting. Pero from... Kaya lahat pag beses, di ba? Sabi, lahat daw ng derive, one is from authority. Authority niya yung quote. So, accidental to guys ha, accidental. Oh. Hindi, tama naman na accidental. Kasi pag incidental nga, medyo hindi maganda. Kasi self-unaliving or may foul play. Okay? Nabuhusan ng isang sakong... Ikaw, Edsel, paano kita sasagutin? Eh, hindi ka nga marunong sumunod sa rules. Hindi ka nga pwedeng mag-all caps. Naintindihan mo ba? Di ba? Ang kukulit nyo eh. Ayan, titira na nga kayo ng bot na yan. Huwag kasing tanga. Paano ko mababasa yan eh? Tingnan mo yung ginagawa mo. Sabi nga, huwag mag-all caps. Kasimple-simple. Kasimple-simple ng instruction. Huwag mag-all caps. Bobo. Coke accidental. Yan. Yan, Cielo, tama yan. Yan, isang ano yan. Weird. Huwag kasi di ba? Paano mo naman siseryosohin yung mga ganyan? Man siya, pero accidental yon. Halimbawa, naglalakad siya. Tapos, hinahabol ng pulis yung yung dealer ng Coke. Tapos, boom. Accidental yung movies, pero pag mag-Pepsi, magagalit siya. Ay, Kuching! An pareg! Foundation mo, Kuching, bisa ka nalang dumalaw dito. Ang GG ka dyan. Ano mo na ibang sinabi? Diba? You. Kahit saan lumikos na recommendation mo. Gusto ko yung good news at bad news eh, para basahin na natin ulit yung Sige, tuloy. Asa naman yung good news nito? Nung umakit kami ng bundok sa ano ba yung Mountain Dew doon? Doon babayaran mo. Nandun may kumuha ka doon at bayaran. 4-year-old Beverly Hills. Accidental din yan. As sinubsob doon. Kahit nag-usap pa yung mga kasama niya. And then, accidental akala niya para lang sa kanya, hati pala sila dapat. Accidental patal is pinilit sa'yo or accidental pa rin yan. Ang incidental is pinilit sa'yo or sinadya mong mag-overdose. Yun yung mga incidental. Okay? Baka may allergy sa Coke kayo. Yung Coke na, yung Coke na hindi lalagpas sa 100 pesos. 100 pesos. Silong. Yan You see, kung magiging first timer. Ito. Hindi, random odyssey. Ito, sinabi ko. Importante to guys. Kung magiging first timer, incidental yun. Baka naman kumain ng durian yan bago mag-Coke. Hindi, actually, yung sinabi ni Random Odyssey, baka first timer, kung first timer yan, hindi yan accident. Gets nyo? Nag-gets nyo? Mataas ang chance na hindi accident yon. Kasi first timer eh. Right? Nag-gets nyo yung nuance doon? Hindi yan accident. Kung first time niya yun. Nag-gets nyo? Magiging incident na yon. Di na kayo pwede ba murahin dito si Remulla? Hindi ba ako makatay? Gina G kasi ako diyan kay Remulla. Ewan ko sa iyo. Mukhang hindi ka naman legit account eh. Kasalanan ng McDo. Bigyan kasi nila yung totoo ba? Guess yun kung bakit kasi importante ito. Dahil sinabi niya dito na he died in the hotel room where his wife were staying. First lady was not involved in her son. Tantoco acknowledged that her son had used cocaine. Had used cocaine. Meaning, not only that time, ibig sabihin, in the past, hindi yung first time. So dahil diyan, lalong bumaba yung idea or yung hypothesis na may foul play,
involved si FL. As confirmed by the autopsy, but clarified yes, our son used cocaine and it did not come from the First Lady nor was she involved. She stressed that nowhere in the autopsy did it say he died of an overdose. Wala pa naman nga. Pero yun yung yun yung cocaine effects 'di ba? And criticize reports based on half-truths. She knows it. Yeah, she knows it. So, tapos na usapan doon. Okay? The complete autopsy report will come and it will be publicly known. It made me shed tears. Not just for myself but also for his wife and his children. It's hard enough to lose a loved one, especially a son who as far as we know did a lot of good, loves the poor, always caring and loving to his parents and his wife and children. He was kind and compassionate and hardworking. From the mom, okay? This is good. This is the most potent statement that we can get. Kasi mas potent to kaysa sa statement ng wife. At this point, para sa akin. Mas potent yan. Kasi, kung sinisihin niya yung asawa, sinisihin niya dito, right? Hindi. Kung sinisihin niya si FL, sinisihin niya dito kasi nanay yan. Ibang usapan niya pag nanay yan. Okay? Naalala ko ngayon nanay ko, sinugod yung teacher na kumurot sa akin sa singit Tantoco also addressed her post to Senator Amy Marcos, responding to the latter's call for Malacanang to clarify allegations linking the First Lady to her son's death. She lamented that her son's passing was being used to generate exciting and juicy news, politicized to stoke division among warring factions in government. See? Politics. It saddens me that our son, Pawi, is being used to aggravate this conflict. Did I not say that? Did I not say that? Doon sa sinabi ko kanina? Na sabi na, wag niyong gamitin yung anak ko sa politika, blah, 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 right? Ito yung mismo, It's visible to make news exciting, juicy government. It saddens me. Use cocaine, yes. So, punta tayo dito sa sinabi ko nung cause of death, cocaine effects. At dapat yung wife ni Tantoco yung mag-talk, siya yung nandun. Yung mother, walang alam yan. Ba't ang hihina ng kokote nyo? Kaya nga hindi pwede siya kasi siya yung naandoon. It means, ang unang-unang suspect doon is yung asawa, tanga. Bakit magiging potent yun? Mas potent yun sa nanay. Kasi lahat ng reports doon mapupunta sa kanya. Kung may foul play na galing ginawa nung asawa, malalaman niya. Ang bobo, kanina ko pa sinasabi yan Paulit-ulit. Ang primary suspect mo nga kung sino yung kasama mo. Which is the asawa. For some reason, mas potent sa'yo yung sa asawa. Kasi nandun siya. Paano kung siya yung may foul play? So, mas potent yun. Tanga. Ang bobo. Other significant condition. Probable. Hindi ko alam ibig sabihin yan. Hindi kinaya. Hindi na accident yun. Murahin mo na lang si Rimulya, di ba? Formal pronouncement of death was made medically, presumably after the results of i.e. Business Executive 3. The festival ay Beverly is not accident talaga yan, boss. Close, dude. That was tingnan mo na ako, Satan. You almost that's what correct that. Don't second delay. Siya yung asawa magsabi kung wala doon o andun si Lam.
Ano nga magiging point? Kanina ko pa nga sinasabi. Di ba sinabi ko na nga kanina? O sige, sabihin na natin may CCTV pa. Leche. Kabobobo. Di ba kanina sinabi ko na kahit may CCTV, ano kaya mo lang i-derive? Magka-jamming lang sila. O ano point mo nga doon? Kanina ko pa yan sinasabi. Umpisa pa lang ang bobobo nyo. Kasi in love kayo doon sa gustuhan nyong sirain si FL. Kanina ko pa sinabi yan eh. Sabi ko nga, ayan, may CCTV na nga. O, yan o. Hindi na kailangan yung asawa pa. Ayan, may CCTV. O, ano man i-drive mo doon? Magka-jamming sila. Yun lang. O, anong point mo doon? Ano value nun? Ang hihina. Parang Duterte shutdown utak din. Marcos shutdown utak naman dito. Yun kasi yung gusto nilang ma-confirm. Diba? So it's not the crime. Wala kasing crime. Yung prediction talaga nakaka-sharpen sa akin sa scientific method. Entertaining lang ang mga nagko-comment dito sa baba. Kahit ma-prove pa na gumamit sila ni FL, wala tayong proof na kasalanan ni FL ang pagkamatay. Correct! Arrival. Huwag kang magsalita ng hindi mo Unang-una, never mo makikita yung video na gumagamit sila sa CCTV. Ang makikita mo lang doon is naandun si FL. So weak nga, ang weakest inference na pwede mong sabihin magka-jamming sila. Bakit hindi ka magkakaroon ng video nagja-jamming sila? Gamit namang utak. CCTV, gumagamit kayo sa loob na may CCTV sa loob, edi dinimanda yung hotel? Patanga, nakakainis. FL. Ba't sabi? TMR. Dude. Pikita mo, pinipilit nila. Tama nga naman yung mama ni Paolo na pinopoliticize yung anak niya. There's still no strong evidence. Yun nga yung point at you will not get it, dude. Bakit feeling ko, pre? That was close. I hate you. Tama. And I'm agreeing on that. Dito. That was close, dude. Ito na nga. Ito ay galing dito sa lacounty.gov. Ito yung nakalagay. Siguro nakakuha sila nung kaya accidental kasi hindi naman siya kasali. Feeling ko. If this is, another hypothesis. Sabihin ko ba? Huwag na nga. Basta, ito, case number. Hotel. Accident. Accident na to, I think it will be questioned by sige, kaya napaka-importante to. Ito. By accident, di ba? Ito yung sunod. Kasi kung manatiling tahimik yung pamilya ni Tantoco, and then they're actually pursuing justice, that's the first hypothesis, di ba? That's yung alternative is there's no crime, there's no justice to actually pursue. So, ito, yung proklama na accident na to, it will be questioned by the Tantoco's family if there's a crime. Nagsalita yung nanay ngayon, edi lalong solidify na yung accident, right? By the family of Paolo. Okay? When? If may conditional tayo. Kasi, may thin line sa accident eh. Okay? Bakit? Kung ang is yung manner ng accident is
siya mismo yung gumawa. Okay? Siya mismo yung gumawa. Okay? Kung ang goal nyo lang siraan si FL, hindi naman need na kailangan involved talaga siya sa kamatay. But ayaw nyo pa rin bitawan ng police niya. Oo nga eh. So andun nga, wala naman ako sinabi na may kasalanan si... Ang hihina talaga ng kokote nyo. Ano nga ang gusto mong point kung naandoon? Ina-assume nga nating naandoon, ano nga ang gusto mong point? So, good to know, ganon. O, andun din yung ano, ang dami ding artista doon. O, good to know. Yun ba? Pucha. Bobo. So, tama naman na accident yon. Assuming na ginagawa niya na yon. See? Tama. Tama ha? Assuming. Tama naman na accident yon. Assuming na ginagawa niya na yon. But, if this is the first time, then meron tayong silver lining. Correct. Kasi first time, it can be a foul play. Pero if not first time, then that's a recreational thing for the guy, right? Ng accident or incident. Gets? Siyempre ginagamit ko yung incident tsaka accident to actually, to... See? Ang linaw na, right? Eh ngayon, in-imply na nung nanay, alam niya. Oh. Wish. Okay. Pero yung accident kasi, incident din yun eh. Once is enough. Enough for a wise man. Oh, life hack daw ang paper. Yung paper bill mo, yung katulad na nung... Hindi rin eh. Hindi na sa ano. So I think, ang may argue dito, if you're going to question na it is an accident, why? Bakit? Okay na yan. Ito as a result of risky behavior of choices. But so how can be sure na hindi ma-impluwensya ang statement niya ni FL? Well, yun nga yung point eh. So ibig sabihin, they're not pursuing for justice. So that's a stretch. Dahil mayamang pamilya din ng Tantoco, Rustan, right? So, kapag ka na-impluwensyahan ni FL yung statement nung nanay, hindi nung asawa, nung nanay, then it means they actually gave up the justice thing. If they do that, then there's nothing to talk about. See, kailangan nyo mag-create ng mga impossibility or yung mga absurdity na to the extremes para lang isave yung hypothesis nyo. Ang binigay ko sa inyo, simple. Best explanation. Simplest explanation by Occam's razor. The simplest explanation is usually the correct one. Ngayon, kailangan mo ngayon pumunta sa mga extremes na inimpluwensyahan ng nanay ay ni FL yung nanay sa statement niya. Sa sinasabi mo ba walang dignity yung nanay? So pagkapalit niya yung anak, yung buhay ng anak, katarungan sa anak niya, pagkapalit niya sa impluwensya ni FL, that's a stretch, dude. Sige, sa'yo na yung hypothesis mo. I don't like that. Mas ma-impluwensya yung asawa kaya nga hindi siya credible. Oo. Intend to die, parang ganun po. Ganun. Yeah, ganun. Ayun nga. May good news tsaka bad news dito. Okay? Ito yung good news tsaka bad news. May good Sinabi ko to last time. Kailan to? 8 days ago. Tsaka bad news dito. Puche na naman siya. Okay? Ano gusto niyo mauna? Good news or bad news? May good news at bad news dito sa lumabas. Tanong lang po, brother. Paano yun nakalusot doon sa Beverly Hills ang high drugs like cocaine dahil may CCTV and security personnel? And kung hindi nabuwag po ang unit team, hindi sana mangyari ito. Unang-unang, anong kinalaman ng unit team tsaka nabuwag, leche? Tapos,
Ano sa palagay mo? Sa California, hindi madaling kumuha ng cocaine? Abay, bobo ka nga! Seryoso ka ba? Ang una-una mong tatanungan, the bartender. Ewan ko sa'yo, bahala ka. Quality talaga. Pwede bang manapak ng tanga? Oh. Di ba? Basta to. Fake ang pera na ginamit. Bad news dito. Ano gusto nyo mauna? Good news or bad news? Good news or bad news? Bad news dito sa lumabas na to. Hello, ex-Californian here. Cocaine is rife doon. Right, correct? You're talking about California, dude. Beverly Hills, ang dami doon. Fake ang pera na ginamit na tutor sa coke kaya na-debt. Sa Canada nga, makakascore ka ng coke. Kali pa kaya? California pa? Seryoso ka ba? Anong tutor? We don't understand that kind of language, Lucas. Go somewhere else. Put na lang. Logic lang. Okay. Bad news. Bad news. Bad news. Ito yung bad news. Ulitin lang natin. Reiterate natin yung bad news. I got a butter in there. Hey, if you're looking for me. Okay. I know a guy. The bad news is, kung totoo man. Ito bad news. Baka si Andy, Medal of Nico David. And high profile, it can be delivered sa'yo easily. Fentanyl nga lang, kumakalat before I left. Di ba? Kung totoo man. Kung totoo man yung binibintang nila kay FL, na na-detain, tsaka prime suspect, blah, blah, blah. This report actually killed it. It supported it by the information or statement ng nanay. This report killed it. Then, diniin pa, last nail in the coffin, yung statement ng nanay ni Pawi. Yeah. It's done. Guys, just accept it. This report actually killed it. It did. Sige, bad muna. Sa side nila, kung gusto nila, kung alam talaga nila ganoon talaga yung nangyari, halimbawa, yun talaga yung nangyari sa paniniwala ng pamilya ni Paolo, kung yun talaga yung na sinasabing hindi to accident, diba? Yung pagiging prime suspect, no more justice. Okay? Yeah. If that, especially with this kind of statement now, right? Okay, it is true. Okay? That's the bad news. Okay? Guess nyo na. That's the bad news of this. Because this report killed it. Not only that, this statement killed it too. This is the last nail in the coffin sa involvement ni First Lady. Hindi nyo na kaya ipahid to kay First Lady ngayon. Ang kaya nyo lang ipahid is yung nasa good news. Which is, so yun yung Duterte. The good news is, you can derive a lot of things here. There it is. You can. Kumbaga, that actually proves something. But that's it. I can say na it's trivial. Since may mga witnesses naman na din nagsasabi, this actually just adding to the sinasabi nila. So that's it. But using Paolo Tantoco na na-detain si FL dahil may kinalaman siya sa krimen, I'm sorry guys. That hypothesis is no longer alive. That hypothesis is already dead. Honest question kayo, bakit kailangan magsinungaling ni Attorney Claire sa date kung kailangan dumating ni FL dito sa Pinas after the incident? Sinabi ko na rin yan eh. Sinabi ko na rin yan. Actually, pumunta ka sa previous LS ko, ito ang sinabi ko dyan. Kasi,
Baka nga kasi na-question si FL for standard questioning. The problem is, kapag nalaman yon, pag nabalita na na-question siya, standard questioning, ipapamalita na, alam mo yung chismis na parang si Yusek Claire Castro, yung sugat pa lang, patay na. For example, standard questioning, naka-detained, suspect na. Hindi ba ganun yung nangyari? Tama? That's why, they need to plan it na bigla na lang magsaswitch si FL dito sa Pilipinas para ma-debunk yung buong hypothesis nila. Gets nyo? Sinabi ko na sa previous, ano ko yan? Content ko yan. Hindi lang kayo sa nagka-follow. Sinabi ko na yan nung unang-unang appearance. Nung sinabi ko na, okay, actually, I think she's here na. Ganun yung mangyayari dyan. Kasi for standard questioning, normal yan eh, standard questioning eh. Pero pagka nilabas sa balita yung mga Pinoy ngayon, isipin nyo nga, yung nakita nyo yung kay Kati Binag, isipin nyo, that person ay well off yun, di ba? Well off yun si Kati Binag ay. Binag, di ba? Pero ang pinagkalat niya na 20% na tax is on your savings. Not on the interest income, on your savings. Just imagine, lumabas na kinuwestiyon, standard for questioning, dahil part siya ng delegation. Unang-unang question doon yung asawa, right? Sunod, of course, sa delegation, standard questioning. Pero, pag lumabas yon, ano mangyayari? Suspect na. Kaya ngayon, ito yung point. That hypothesis, may crime, involved si FL, that is dead. I'm sorry, guys. That is just dead. Ang kaya nyo lang i-derive dyan is magka-jamming sila. That's it. Yun lang ang kaya nyo dun. Anyway, God bless sa inyo lahat. This case is closed para sa akin. God bless. Si Brad Marie, best may bagong style. Hindi lang basta-basta siya'y magaling mag-analyze. Lahat ng chismis bago siya mag-decide. Gagamit ng data para suna accurate ang vibe. Kahit saan magpunta, laging may hawak na papel. Notebook at laptop gagamit niya para maging rebel. Brad Marie, hindi lang nakikinig. Nagre-research, nag-i-investigate. Brad Marie, sa mundo ng chismis siya'y nag-elevate. Kapag may narinig na bagong balita,